Okay, Ezekiel chapter 22, and we're talking about filling the gap, no? So, and let's read from verses 23 to verse number 31. Sabi dito, In the word of the Lord came unto me, saying, Son of man, say unto her, Thou art the land that is not cleansed, nor rained upon in the day of indignation. There is a conspiracy of her prophets in the midst thereof, like a roaring lion ravening the prey they have devoured souls they have taken the treasure and precious things they have made her many widows in the midst thereof her priests have violated my law and have profaned mine holy things they have put no difference between the holy and profane neither have they showed difference between the unclean and the clean and have hid their eyes from the sabbaths and i am profaned among them her princes in the midst thereof are like wolves ravening uh, the prey to shed blood and to destroy souls to get this honest gain. And her prophets have dubbed them with untempered mortar. Yung dove, yung para ano, yung matawag niya, yung sinimento. Yung nagaano ka ng hollow block, yung mo in between. Yun, parang inano yung something na. Oh, sabi niya, untempered mortar. Uh, seeing vanity in divine, uh, and divining lies unto them saying thus saith the lord god when the lord hath not spoken the people of the land have used oppression and exercised robbery have vexed the poor and needy uh, they have oppressed the stranger wrongfully and i sought for a man among them that should make up the hedge and stand in a gap before me for the land that i should not destroy it but i found none therefore have I poured out my indignation upon them. I have consumed them with the fire of my wrath. Their own way have I recompensed upon their heads, saith the Lord God. May God bless the reading of this word. Thank you and please be seated. Pinag-uusapan uh, yung feeling the gap. Kagabi na, I was really uh, challenged. Ang ganda ng pagka ano ni Pastor R.A. about uh, feeling the gap sa ating panahon ngayon as preachers, hindi natin magagawa o magagampanan kung wala yung salita ng Panginoon. E eh, yun naman talaga ang pinakaano natin. Eh. Maraming ang methods, maraming ano, but it's still the Word of God. Uh, and yung challenges ngayong umagang to, it's very encouraging sa mga nangyayari sa mga gawain. Ako, every time I hear Pastor Lisada, uh, pambira, parang parang ano eh, parang masinggan yung ano niya sa mga verses eh. Talagang nang maano lang. Sabi ko, sa ganyan, tanda mo. Mahirap na mag-memorize, pero kaya pala. Kaya pala, hindi pala matanda. Nasa ano lang yon basta what you do not use, you will surely what? You will surely lose. Pero pagka pinag-iisipan natin, pinagaan natin, at bibigyan talaga nating time na mag-memorize, bumabalik yung momentum ulit natin. Di ba? And sometimes, ang pinainiisip nga, no, yung about filling the gap. Bakit? Para mas dumami pa yung mga bading kaysa yung mga bunga natin sa gawain ng Panginoon. Di ba? Hindi nyo ba na ano yun? Kahit saan ka magpunta, ang daming bading. May, may time na kapag preach ako sa isang church dun sa bundok, bundok na bundok ka, ah, may bading pa rin. Ang pahihirap, mga brusko, mga tao dito, ano, ang laki ng katawan, ang rough ng kamay. Pero bading. Bira. nilulud na lahat ng bading sa panahon ni Noah. May nakalusot pa rin. Bira. Kung ano mo, no? Naging very ano na parang dahil sa siguro... Ako, na, nabuhay ako sa time na 70s. Napanganak ako, 61 And I remember the time na yung mga ganyang bagay, talagang very ano yan, parang bawal, parang para mala sa pamilya na meron ka na naging ganon. di ba? And uh, si iniisip ko no, kung nakumatos kaya ako noong 1970s, nakumatos ako. Tapos gumaling ako 2016. Tapos biglang binuksan mo yung television. Ako, 70s, wala akong natatanda ang newscaster na bading. Kayo, may, may ano ba? Ngayon, mga commentator, mga newscaster, gano'n na. And these people are very successful people. Sa totoo lang, wala akong kilalang bading na walang trabaho. Usually, ang bading may ginagawa. May ginagawa. May ginagawa. Nagmamanicure, nag-iigib, may Palagi may ginagawa na magka-income. Pero bihira kang makakita ang bading na cashier. Mahirap gawing cashier ang bading. Nakabasa ko na one time write up sa newspaper and sinabi niya yun na uh, uh, very ano yung creative, innovative. Uh, ang mga bading talagang they're always looking ways to have money, na magka -pera. For what reason? Binibili nila yung love nila eh. Kailangan nilang bilin yung pag-ibig eh. Hindi nila pwedeng hindi normal siguro na ano. Kaya, pero huwag mo lang gawing cashier ang bading. Medyo mahirap. pag uh, mga events organizer okay yan, mga ano, very meticuloso yan, detalyado. Huwag mo lang gawing cashier. Mukhang malabo, ano. So, pero, I'm not looking at it kasi tatanda ko yung, yung batang Christian pa ko. Palagi narinig ko sa preaching ng mga especially Bible Baptist. Talagang tinitira yung ano, Uh, parang ang sama ng dating palagi, pinagtatawanan. Pero dumating na tayo ngayon sa panahon. Yan yung pinagtatawanan dati, parang yun ang mga successful na mga tao ngayon. Sa totoo lang ang dating ngayon, I think dadating tayo sa panahon na kung itatouch mo yung ganyang mga topic, pwede ka ma-accuse. Ang kaso mo siguro, discrimination. We have come to a time na accepted na yung mga ganyang bagay. Hindi ka ba nagtataka na kahit misang US military, ang US military, inaprubahan na, tinanggap na na pwede na silang pwede na i-allow yung maging transgender? Transgender ah, malala na 'yun. Hindi lang yung crossdresser, hindi lang yung kumikilos na ganyan, nagpapapalit na yun ng sex organ. Na pwede na sa Marines. Imagine mo, marins oh. Lulusob sa gira. No fear. Sabi mo, mag-CCR si muna ako. Ha. Ibang CR ang hinanap niya, kailan nakaupo siya. <laughs> Kasi nagpatanggal. Iba na yung ano niya. So, the question is, bakit parang nawala sa atin yung yung urgency ng gawain ng Panginoon? Parang nawala. Sa tingin ko, no, uh, in filling the gap, magagawa natin to kung meron tayong sense of urgency. Oo nga. Uh, hindi natin alam kung kailan dadating ang Panginoon. But we believe that is eminent that Christ will surely come. And as if, sabi nga na iba, eh, we should be doing the work of God as if ngayon dadating ang Panginoon. So, didn't you know na yung katawan natin, yung body natin, yung body natin, nilagyan ng Panginoon ng hormon. No. Oo, oh, buti, hindi ko nadali yung ano ko na yung, yung parang encyclopedia or what. Kasi ang nasisip ko, hindi ko na kailangan magdala ng libro ng mga encyclopedia or uh, di dictionary. Sa Santa Ana ako pupunta eh. Ang gagamitin ko ng application doon, kung may tanong ako, yung application na RC, RC application, si Preacher RC. Tanong mo lang sa kanyang lahat. So, only. Sabi ko, ba ano ba ang adrenaline? Hormone yung pastor. Tsaka may dalawang klase. May natural, may artificial. Bandami. Yung katawan pala natin, may adrenaline. Tsaka steady lang yan dyan. Yung adrenaline mo, pagka nag-function, pag nag-function yung adrenaline mo, lalo na, kailan ba lumalabas ang adrenaline ng tao? Pagka may ano, pag may emergency, pag may fear, pag biglang may naglalakad ka, may asong biglang ano ka, ah, hindi ka naman hindi ka naman taga UFC ah, hindi ka no, pero pag ka may asong ano, bigla kang um, up, um, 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 bilis pambiro, ambilis, ambilis mo mag, ano, di ba? Ewan ko, yung bading adrenaline din ba tawag doon pag uh, ginulat mo? Ay, adrenaline din diba boy. Adrenaline ba 'yan? Ah, adrenaline. Pat <laughs> gumagana. Hindi ba? Yung parang bumibilis ka o pagka yung monte ka mahulog, yung kamay mo, mabilis kumakapit ka agad. Di ba? Uh, yung mata mo, very alert. Pagka may sunog, na, na ano mo, kahit mabigat. And yung sa basketball, hindi ba ganun yon Championship, excited ka. And yung grabe yung adrenaline mo. Di ba? And yung adrenaline mo brings out the best of you. Yung strength actually na kaya mo na hindi mo na makaya, pero kung pagka nagka-adrenaline ka, lumabas yung adrenaline mo, maano ka. Lumalakas ka. Pero, the thing is, it is only triggered when there's an urgent thing na naisip mo. Di diba? Pag meron ka lang fear, pag may emergency, tsaka lumalabas yung adrenaline mo, it gives out and it makes it gives out the best of you. So, I was thinking, We're talking about filling the gap. And sa ba baba ito, puro, tingnan mo, every one of us, kung tiyan natin, we have something best in us. Kaya lang parang hindi lumalabas. You know why? Because there's no sense of urgency. Parang mahaba pa naman ng panahon. Okay pa naman ako dito. Atin mo na ako ng conference. Tapos pag-uwi ko, Sige, sa next month ko na lang i-apply yan. i, I ko pa. But, kung titing, let's go back to the, let's go back to what we have read. Alam mo, anong bagay, ba't hindi lumalabas yung sense of urgency natin na dapat gawin na natin to? Oh, ang unang ano nakita ko dito is the lack of concern. Wala yung hindi natin na ano yung concern. Tingnan mo, ano ba naging concern dito ni ano? Anong naging concern dito na sinasabi ni Ezekiel? Actually, ang pinaka naging concern dito yung four piece. Naging problema yung four piece. No? Kaya eh ko tinutuloy pa ba yung four piece? Yung four piece mayroon pa four piece o dito yung binabasa ko. Ito po. Matagal na pala yung four piece na naging problema dito. Sabi doon sa verse 26, her priest, yun ang una. Sa verse 27, her princess. Yung priest, I think, eto siguro yung mga religious people para naging concern na yung mga religious people. And, uh, looking back, nag-iisip ako, ano ba naging problema? Sa ngayon, sa ngayon, ano na, ba't naging, problem, problema natin yung religious people ngayon? Nagiging problema ba? Uh, didn't you know na pati yung Pope, nag, ano na, kinakausap at pinag-iisipan na ng Catholic uh, groups na i-allow yung women, mga women, na mag-perform ng marriages mga women na pwede na ma-ordain na priest. And bumibigay na sila. May yung dating lumabas na mga issues ng mga priest, nagiging pedophile, mga ganyan-ganyan, daw pero parang walang nangyayari. And may mga andami ng bagay na parang inaano ng mga priest. Ano pa? Yung princess, mga people in authority, mga government authorities. Anywhere you go, ang daming nangyayari ng mga skandal sa mga government authorities. Kanina, kinakausap ko si Pastor uh, yung Takloban, Pastor Rabi. Sabi ko, Pastor, kamusta na ba yung Takloban? Parang nabagyan pa rin Yulanda. Yolanda. Brad, ang ganda na ngayon, ang dami ano, ganyan-ganyan. Eh, kamusta yung mga housing? Yung, ano? Badang gumanda yung mga ginawa mismo ng mga mga foreigners na nagdatingan. Eh, sabi ko, tama yan kasi meron kaming member na tagabantayan Island, na tinamaan talaga rin ng Yolanda, yung father niya, uh, supervisor ng construction, pinatigil ng foreign company, uh, foreign people, yung mga contractor na Pilipino, saka yung sa government, kasi parang hindi makapasa sa quality na pinapagawa nila. So ang ginawa ngayon ng mga foreigners, sila mismo nag-hands-on at nag-organize ng mga carpenters, mga ano, and Pinakita ng member namin yung pictures ng mga bahay. Ang gaganda ng mga bahay. Nakausap ko yung father niya mismo at sabi niya, Pastor, very strict. May bahay nga doon na natapos na pinigiba ulit kasi yung quality ng pagkalagay ng tile sa CR, tsaka yung ano, pinaulit. Talagang finish. Ang, sabi ko, pambirang mas maganda pa ito sa Carmela na housing. ah. Kaya tuwan-tuwa yung mga na ah, Ano, and pero at the same time, yung parang tama sa akin yung concern, parang naging hindi maganda tingnan yung sa gobyerno natin na side. Parang yung inano nila na wag na lang daw makialam muna yung mga politiko doon sa Bantayan Island, kung sino mayor doon or what. And parang nagkaka-create ng concern sa atin, but palagi kuminsan parang ganun ang tingin sa atin ng mga foreign people. When you say Philippine government may... And kuminsan tayo na ano tayo, pero actual tayong tinatamaan ano di ba? And ang sabi pa dito, yung pangatlong P sa so verse 28. Sino naman pito? Her what? Her prophets. Ito yung prophets, maybe you're talking about the so-called biblical preachers. No? Ito, may tinitira natin yung Catholics, yung gobyerno. Eh, tingnan din natin yung mga so-called preachers. Para, para naano rin tayo dyan eh. And you're talking about people na nagdadala rin ng Bible. Sa totoo nga, kuminsan mas kilala sila. Bakit? Mas marami silang TV program. Di ba? Si Pastor R.A. nagsabi na meron silang ngayong uh, cafe. Ano ba yung cafe yun? Cafe yan? Yung... Lighthouse Cafe. Kinikwento rin sa akin ni Pastor Bong at di ko nga sasabihin sa inyo, bakit kami nakapagkwentuhan ni Pastor Bong noon? Yan yung, basta <laughs> Lighthouse, Lighthouse Cafe. And sabi ko, ano yung brad? Ah, bali, Capes sa cable TV, sa signal? Ba malakas ang signal sa Negros ngayon? Very popular yung signal. Sabi ni Pastor Bong, kasi iba-iba yung pinapanood mo eh. Nandun ba yun? Oh, sa channel. Ano, ano ba channel? Ah, uh, 88? Oh, Pag-uwi natin eh. Tingnan na. Kailan ba lumalabas yun? Yung mga... Hindi. Sabado tsaka linggo. Oh, two days ah, two days. Two days, ilang oras lang oh. One hour. One hour. Sabado, Domingo, uh, Sabado, tsaka Linggo. Eh, pambihira itong mga so-called preacher sa Pilipinas eh. Kahit alas dos na ng umaga, meron pa rin eh. May program pa rin eh. Ganun sila katindi Kaya, dati naging problema na rin sila noon. Ang sabi nga dito, bakit sila popular? Itong mga so-called uh, prophets. Uh, They have dubbed them with untempered mortar. Ang mortar, yung parang ginagawa niyang hollow block, eh dati niluluto kasi yung parang brick. Lulutoy mo para mas matigas. Tempered. Bago nila inaano ng ano, nilalagyan ng parang pampadikit, gano'n. Eh, sabi dito, it, and it's talking about, it's talking about, these people have magaling ang show, pero walang substance. Tayo na may substance, ang problema natin, wala tayong ano, wala tayong show. Yung nga yung sinasabi ni Pastor Lisada kanina, may mga books na talaga, hindi oh, wala naman talaga. No? Kaya lang, ang ganda lang ng pagka, pagka-cover. No? Oh? So anyway, eh, eh talaga magaling sa mga marketing itong mga to sa totoo lang. Talagang super. And, kumisa nga, tayo pa susunod sa kanila. Binabasa pa natin yung mga libro nila, baka pwede yung method na ganito. Ah. And, Uh, sabi pa dito, seeing vanity and divining lies unto them. Ibang klase sila magsinungaling. May kasamang divining lies, parang talagang gagaling ka, makakalakad ka. And yung, yung mga tao ngayon, parang naghahanap na rin kuminsan ng mga baka ano, kayo. Kami in the name of Jesus. Sabi gumaling na, gumaling. So, praise the Lord, praise the Lord. Yung nangyari sa amin doon sa, sa plaza, nanood ako one time. Oh. Yung matandang babae, you know, hiniling, nag, nahil nga. Sabi, ano ba ang pangalan nyo? Uh, 28 years old na po ako. Yeah, <laughs> bingi pa rin. Bingi pa rin pala. Bingi pa rin. 28 years old na daw siya. So, divining lies. Uh, ano pa? Does it the Lord God When the Lord, ito pa sabi dito, sinasabi nila na sinabihan sila ng Panginoon. Pero ang sabi ng verse 28, when the Lord hath not spoken. Ang dami nga naniwala dati sa kay Manalo na angel at may nagpakita sa kanya doon sa Trabaho Street, Santa Ana. Ang dami rin naniwala kay kung sino-sino mga kulto na may nagpakita silang anghel. Oh, sabi nga sa yung iglesia, hindi ba sabi yung spirit ng Antichrist is that they don't believe that Christ is come in the flesh? May sa ang iglesia dati niya. No? Oh, sabi niya, hindi na naniniwala naman kami. Sabi nga dun sa John chapter 1 is, ah, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Tapos, oh, sabi yung the Word was God, hindi, hindi na meaning yan. Tapos mo, sabi niya, verse 4, ano, 14. And the Word was made, flesh. Oh, kita okay, mo na? Kung Diyos si Kristo. Sabi niya, ayun pa yun, tono pa talaga ng iglesia. Yung Diyos si Kristo. Eh bakit siya ginawa? May Diyos ba na made yung ginagawa? Kinrate lang yan eh. Eh sabi ko, sabi, hindi ba sabi the beginning was, oh, nga, word lang siya dati, sabi ng iglesia. Yung parang sinabi ko lang, magpapatay ako ng ganito. Oh, word pa lang. Yung natayo na, oh yun na yun. Yung si Kristo, ganun yun. Ano lang ng God the Father yung sinabi niya lang. Tapos ginawa niya lang nung nandito na sa lupa. Sabi ko, tama nga, no? <laughs> baka maniniwala, baka maniniwala na sana. Sabi ko, pati hindi, mali eh. Eh, bakit? Eh, ang, ang sabi dun sa... Kaya made. Alam ba bakit made? Kasi sabi sa Philippians, obedience eh. He became obedient. Naging obedient nga hanggang death eh. Tapos sabi pa sa Philippians, it was his decision na he will take the form of a servant. Pwede ba mag-decide ang word lang? Pumbira ka naman. Kaya ikaw to ang sinasabing spirit of the Antichrist. Kasi ang sabi dito, Christ uh, took the image. Uh, ah, and then, sabi na, Christ Uh, si Jesus Christ mismo nag ano, ng, nagpakatao. So, eh, kayo to. Hindi, kayo mali. Makikita naman sa mga gawain eh. Tingnan niyo yung mga gawain namin. Oo nga. May nakita ba kayong gawain na pag-umpisa hanggang tapos kaagad? Eh, yung sa inyo eh. Hanggang ngayon, ginagawa pa rin. <laughs> so, so, pambira. yung ang dami na sa si iglesia, hindi hindi basta-basta ang iglesia. Imagine nung ngayon na nag-aaway-away na sila, meron ng ano sa korte yata na ini-eject yung isang kapatid nung ano na tumira doon sa compound mismo nung bahay yata sa San Juan. And, pero ang nagbibigay ng concern sa akin, dumating na tayo sa point na parang hindi pa rin tayo nako-concern na meron na nagsasalita na hindi lang anghel ang na pakita sa kanya, siya na mismo ang Diyos. Hindi ba? Si Kibuloy. Siya nang anointed son of God sa ngayong milenyo. Ako talaga na curious ako, ano, si Kristo ba talaga ito? Tinawaga ako sa telepono. na na, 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 na intriga ako. Ang gaganda ng choir members nila eh. Wala ako nakita kumakanta sa TV sa program ni Kibuloy. Napangit. Pampira, ang dami naman spiritual na magaganda to. Ang gaganda. Tinawagan ko. Parang na ano lang, tinawagan ko. May number eh. Tinawagan ko. Pwede ba magtanong? Paano ba tayo maliligtas? Ay, magandang tanong yan. Pero bago nyo makilala si Kristo, kailangan kilalahin nyo muna po ang aming pastor. Ay, yung pala, kailangan para masave ka, maintindihan mo na si kibuloy na ang Kristo sa bagong milinyong. Sabi ko, ah, oh, ganun ba? Oh? Pero last na lang na no, tanong, ba't ang gaganda ho niyong kumakanta sa choir niyo? Eh, bakit ho kayo nasa telepono? Siguro kayo ho yung pangit. Yun, pang, pang, panginis inis na lang. so, <laughs> e, hindi. So, pero, hindi, hindi, para, para nagiging joke na lang. Pero hindi mo ma imagine na ang dami ng Pilipino naniniwala na ngayon sa tao na nagsasabi, na siya na si Kristo. Eh dating, ang trending dati, ano lang eh, may kinausap siya na anghel, o may nagpakita sa ganito, ganyan. Pero ngayon, dumating na tayo sa time na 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 ng tao, at natanggap na, at dumami pa, at yung kanilang Kristo, binil binilan pa nila ng Learjet, at pinapahiram pa yung presidente natin. Mukhang siya nga si Kristo. Napapahiram <laughs> na rin. Pambira, pati aeroplano. Hini, parang hindi, hindi ba maano? yung hindi ba maintindihan yung parang dapat concern natin na dumating na yung mindset ng tao na kahit ganun ang sabihin niya, naniniwala ng tao. We have come to a time na kahit ano na lang sabihin mo, Parang, eh ko, ano ba ang tao? Baka na-distress ng tao, o pro, ano ba? Na-pressure na, o hindi na minsan maintindi ng buhay na kahit kung anong mga ganyang bagay. He, actually, tama yung sinabi sa Thessalonians eh. There will come a time na hindi lang confusion ang mangyayari sa tao. Delusion. Mas malalim-lalim na klase ng confusion. Yung deluded ng tao. So, Malayo ba tayo doon? Hindi. Naniniwala na nga tayo na may naging Diyos na pilit. taga Davao pa. Ano pa ang sinasabi niya? Sa Davao, itatayo. Ang new heaven and new earth. Ang okay, kingdom. Pambira, si Buano na yung presidente natin. Pati yung Diyos natin, si Buano na rin. Sobra-sobra <laughs> na yun. Sobra-sobra na. Parang gusto ko na rin magsabi sa negros. Ako si Cristo rin. Ako ang Holy Spirit. <laughs> so, hindi lang priest, hindi lang princess, ang pangatlong pin, prophets, pero may humirit pang isang P, para poor peace talaga eh. Verse 29, the people of the land, di ba? oh, for peace. The people of the land use oppression, exercised robbery, have vexed the poor and needy. They have oppressed the stranger wrongfully. Ang sinasabi, the people of the land parang nakita nung ang tao dumating din sa time at naisipan niya that there is strength in numbers. Nauso yung strength in numbers. Di ba? Kaya natalo eh. Mas hindi ano yun. Yung strength in numbers. Yung yung ISIS, tinatakot na. Mahuhuli nyo kami. Marami kami. Yung mga LGBT. Basta-basta mo na bang maano ngayon? Titirahin mo? Yari ka. Oh, si Pacquiao very popular. Ano may nasabi lang ganyan. Ba, biglang bumaha yung ano, parang na threaten siya, parang tinakot pa, baka hindi ka manalo. Biglang may mga Nike na balita, na ganyan ganyan. Parang may strength in numbers nga. Di ba? Naisipan ng tao, basta marami tayo. Kahit anong ituro natin, pwede na natin mapatanggap sa tao. Marami tayo eh. Pero nagkaka-concern ba tayo? na maging urgent yung dapat na ginagawa natin. Eh tayo-tayo, parang ay natin nga magsama-sama eh. Ibigay akin to, amin yun, amin, di ba? Habang yung mundo ginagamit yung mga bagay na dapat tayo yung naganunod. Di ba? Eh kung papunta pa lang ako dito, dumaan ako sa kapatid ko and we talk, ayun, business, ano siya? Chinese yung family ng anong kapatid ko. Kinausap ka agad ako, tinawag ka agad ako ang pamangking ko. Tito, pwede mo magtanong. Ano ba masasabi mo sa mga, kunyari, bading, by nature, ganun siya na panganak. Yung kagad, by nature daw, by nature. Sabi ko, well, you know, uh, <laughs> kasi sa mga pamilya namin, may mga lumalabas na lahi na, sabi ko, ako nakontrol ko yan eh. <laughs> Sabi ko ako, personally, uh, sa totoo lang, may member din kami na ganyan. High schooler pa lang siya. Sabi ko, ikaw, magaling ka sa drama. Yung pagka may youth, ano, magaling siyang nagdadrama. Pero ano ka eh? Ito, kailangan control mo yan. Yung pastor, doon po ako nakatira sa, ano, inadapt po ako ng teacher na lalaki. Na ano rin? Kaya eh, yun ho nagpapaaral sa akin. Sabi ko, lumabas ka dyan. Lumabas ka. Tutulungan ka ng church, dito ka na lang. O ano? Sabi niya, eh nahiya. Huwag ka na mahiya. Pagka tumagal ka dyan, ako, ang pinakamahirap niya, yung ways, kaya medyo na ano mo na, na-adapt mo na. Ang hirap niyan, pagka dumating ka na sa level na iba na, yung kamay mo, ano na, kung saan sa na ano. Sabi ko, pakalalaki ka. Ano ka ba? Bakla ka ba? Pastor, hindi po. Bakla ka. O sige, kung Sabado, dito ka na matulog sa church. Sa church ka na matulog. Patabi mo sila, na no, ha? Pinatabi ko dun sa mga lalaki na member. Ayusin mo. Pagka may nabalitaan ako yan, uunahan mo pa ako, ha? <laughs> Ayusin mo, ha? Yon, tulog. Sabi ko, okay na, pina-follow up ko, ini-encourage ko. O oh, ano, kamusta ba? Pastor, okay naman pastor, kaya lang, aaminin ko lang talaga pastor, pinagpapawisan po talaga ako eh. Pambiran lamig-lamig ang gabi, pinagpapawisan ka? Ewan ko ba, yung nature ba po talaga to? Hindi, hindi. Hindi nature yan. Nalunod na lahat sa panahon ni Noah. Nasa isip mo lang yan. Magpakalalaki ka. So, inaano siya, in-encourage, follow up, tulungan ano, namin in parang struggle talaga. yung isang Bible student ko pinag-aral ko nung sa ano, basumama sa pinapakain siya nung isang member doon na mayaman. Sabi ko, nabalita ko ba't kumisan, kung, kung saan saan ka doon pupunta kong gabi? Pastor, sinasama ako ni ano, ganyan, ganyan. Bad. Ipagpatuloy mo yan. Hindi maganda ano niyan sa'yo. Hanggang nung huli, nalaman ko na ano nangyari sa'yo? Ba't, ba't ano? Pastor, na ano po ko ni ano eh. Yan, yeah, parang pinapakilaman siya. Sabi ko, pambira ka. Ngayon, ano nangyari sa kanya ngayon? Wala na, hindi na rin, wala na rin sa church. May na rin sa nightlife. Medyo may pagka, eh oh, siguro gano'n, no? Pagkasama ka ng sama sa ano, yung baka sa lawa yon, hindi kaya sa lawa yon, yung may jeans, may virus na <laughs> hindi kaya sa lawa o kaya sa eh ko ba akong... Sabi ko ba't, ba't naging ganyan ka? Pampira. Ko so, Napasubo na ako eh. na na, na nasama na sa kalukuhan. Sabi ko walang magandang ya, ano yan. O, akala mo masaya ka? Ganyan ang buhay mo? Hintay mo tumanda ka. Hintay mo tumanda ka. Mahirap ang buhay ng bading pagkamatanda na. Hindi ba? Kaya, kaya divided din sila eh, yung same-sex marriage. Divided din yung mga bading kasi yung ibang bading, ayaw nila na isang partner lang eh. Kaya ayaw nilang pakasal. Kaya hindi mo establish establish na ano yung same-sex niya kasi yung ibang bading ayaw supportan eh. So, yung mga tao, kuminsan, nagagamit na nila yung pagkamarami kami. Pero ang tanong is, are we concerned? Are we concerned? Sa totoo lang, hindi nakakatawa makakita ng bading. Hindi nakakatawa kung makita mo sila grupo na gaano. Hindi nakakatawa pag palagi mo sila nakakita sa media. It should give us concern. Anong ginagawa natin? Ay, may, one time, minabasa nabasa ako yung CCF. CCF boy, yung ang CCF may ministry sila sa pagreach out ng mga mayayaman na bading. Meron sila ang camp na para lang sa mga ganun. Hindi ko rin ma-imagine paano kaya maka-attend ng camp na puro ano. Tapos ang, paano ko magbe-preach? Baka ma-offend sila. Pagka ano ka, ay Pero merong nagbabago eh. May nasi-save. Meron din nakakaintindi talaga ng kaligtasan nila at nag-asawa at publicly nagtetestify sila. May in interview nga one time si Boy Abunda na artista, na lalaki. Sabi ba't ano, inamin niya, sinabi niya, Boy, sa totoo lang, kasalanan, maging ano. Talaga sinabi niya, sarapan ni Boy. Si Boy, medyo offended. Bakit? Tapos in-explain niya, bakit siya nagbago? Yung nakilala niya si Jesus Christ. Na-realize niya ganyan, ganyan, ganyan. -not short ni Boy Abunda yung program. Kasi mukhang nare-reason out na siya, hindi na niya maano eh. Parang siya na nga ano eh. Boy, sabi niya, boy alam mo to Yung magsasama ka ng pareho mong lalaki. Alam mo yung buhay natin, ganyan-ganyan. Masaya ba tayo after, hindi ba? Puno tayo ng guilt. At alam natin, malalit talaga yung ginagawa natin. Kaya lang, inaano lang natin eh. Ba, talagang pinutol na lang ni Boy. Parang masama pa yung loob na Boy. Naputol actually. Yun, ang, segment, yun ang show ni Boy Abunda, yung interview, yung document, ano niya. Naputol kasi parang na-outwitted out, na out si Boy wala siyang ano. Hindi na ulit na-invite yon Hindi na lumabas ulit sa TV yung lalaking yon Na parang babae dati. So, naano na, ko, ito may grupo na nagkaka-concern sa mga ganyan. And they're feeling the gap. Pero, It will never happen sa atin kung wala tayong sense of urgency. Nagagawin natin. We should, we, kailangan natin magka-concern eh. So, uh, ang pangalawang problem is the lack of men. Lack of men na ano, sabi sa verse 30, and I sought for a man. Uh, God is still in the business of calling people in the ministry. Huwag natin sabihin na hindi na masyado na ano yung ano ng Panginoon ngayon. Ah, meron nga nagsabi sa akin sa si isang youth camp, Pastor, konti na lang talaga nagsusurrender kasi malakas na talaga yung ano, a ng Antichrist. The spirit of the Antichrist. Malakas na talaga. Sabi ko, Brad, huwag mo sabihin yan. Baptist ka ba? Nyo, Pastor. Brad, hindi kasali ang mga Baptist sa spirit of the Antichrist. Ba? Bakit to? Paano Nasa Bible yan. Nasa sa Daniel. Di ba Nasa Daniel yan. Uh, na sinabi doon sa book of Daniel na yung Antichrist, walang desire for women. So, hindi para sa Baptist yan. Baka mga <laughs> mga malayo sa atin niya. Kaya wag mo sabihin, apektado ka ng spirit of the Antichrist. God is still in the business of calling men. Ang problema lang is, the problem is, who will answer the call? Sinong sasagot? ng panawagan ng panginoon pangalawa who are decided to build kasi ang sinabi dito ah God is looking ah uh, God sought for a man and he found none and sabi pa dito that should make up the hedge I discovered na yung hedge pala hindi akala ko dati yung akala yung meaning ng hedge ano yung cliff parang malaking gap na hindi pala ang hedge pala is parang uh, koral. Uh, parang bushes or small trees na tinatanim mo ganyan na pa, ano para nagiging boundary, 'di ba? Para nagiging boundary ng uh, property mo. At the same time, nagiging protection. Uh, uh, other people in Bible times, they built a hedge by using stones. Yung mga bato na ina ginagawa pa rin sa ano 'yun, sa mga Visayan ano, sa Cebu, nakita ko 'yun eh, mga yung parang mga bato na sa dagat na no, ina-arrange nila at para nagiging ano sabi nga sa Bible, there's even a passage in the Bible, if you're not careful with the hedge at lalabas ka sa hedge, baka anuhin ka ng snake, maano ka ng ahas. You know why? Kasi uh, yung hedge kasi dapat should be a place of, nagiging ano yun, parang protection, for separation, uh, for identity. Kaya naglalagay ng hedge. But it takes work. Kailangan magtrabaho. Ang problema ko minsan, marami nga nagsosurrender. Pero yung maaintindihan nila at madidiskubrehan nila na ang gawain pala ay talagang trabaho. And sabi nga ni Pastor BMA na madali mag-preach ng salvation, mag Pero yung magdi-disciple ka, you will take time, you will be patient. Kailangan mag-aral ka, yun ang mahirap doon. Talagang magtatrabaho ka. Sabi niya pa nga, you should be a, a jack of all trades. Ano yan? Mali, mali. Ah. Jack of all trades pa? jack of all trades, and master of one. Eh, e, nag, nagpastor pastor ako pag umpisa ko. Akala ko, soul winning, soul winning. Soul winning ako ng soul winning. Hanggang sa mga asyenda, sa mga muna, ang support mo, 200 pesos. Tapos, yung wife ko, public school teacher dati, sabi ko, eh, dati iba eh, parang yung, sabi ko, Ning, misis ko, Ning, Ning, they that preach the gospel should live by the gospel hindi sa public school. Mag-resign ka. Mabubuhay tayo sa ministry. Sabi niya, ipapano e, ang kakainin natin? Paano? God will provide. bob talaga, ang <laughs> tapang. Eh, sigurado ka. Eh, buntis ako eh. Pambira ka naman. Anong sabi sa Bible? I am with you. Yesterday, today, and forever. <laughs> hindi tayo iwanan ng Panginoon. Tara, sama tayo. Mag-resign ka. Ang lakas ng loob ng mga ano dati, mga... O oh, sige. Eh, paano tayo magre-rent eh? Yung pera natin, 500 lang. Maghanap tayo ng haunted house. Haunted house, <laughs> para mura. Para mura. Sa Silay City kasi, maraming bahay doon ng mga Spanish, ano, na wala na nakatira. May nakita kami sa malaking bahay, wala na nakatira, sarado na, Laki ng kandado. Ano lang ho dyan? Pwede ho oh kayo mag-rent dyan, 500 lang. 500 lang? Eh, basta, oh, ano yan eh, Haunted house ho yan eh. Ay, ito talagang hinahanap namin. eh, <laughs> oh. ano? Eh, sige oh, ganito, ganito ang arrangement. Sabi ng mayari, six months, wala kayong rental. Basta matirahan nyo lang ho yan. Linisin nyo na rin ho. Oh, oh sige, six months. Oh sige, gusto mo ayusin ko pa eh. Eh, paano ho yung ayusin nyo? Eh, minus nyo rin sa rental. O oh, sige, ayusin nyo, pintahan nyo, one year, walang bayad. Sabi ko sa misis, oh, kita mo na. Bira, wala, wala yan, dex, dex na yan. God will provide. Pisa kami noon, linis, ano. Bo, meron nga mga panikin lumilipad sa loob. Mukhang tinanatakot din ako. hindi. <laughs> na. Praise, visit sa mga asyenda, sa mga asyenda, paas ko nagbabike lang ako, nagbabike. Kung saan-saan ako nakakarating nun sa bike-bike eh. Ngayon, Oh, wala na, parang ayon eh. And, ang daming atenda, ano, tapos pag-uwi, hingi na mo pamasahe yung mga tao. So, pag ano, pag ano, baka offering natin, bumbira, ito na lang. And we came to a point nga, mga anak na si Mrs. Wala akong ano, sabi. Hindi pa kasi ako naka-fellowship dito dati. <laughs> Di, hindi sa aday doon dati na by faith daw, kailangan. Ano. Sabi ko, hindi. God will provide. God will provide. Eh. Gutom na ako. Kaya, kaya. Sige, kumain tayo. Eh, wala nga tayong kakainin. So yan, dala, may nabasa akong libro dati. Nag-visitation si, abong, sino ba yun? At pag uwi niya, biglang may nasirang truck yata ng gatas yun o ano. At uh, yung orphanage niya na pakain. Kasi eh, nag-pray sila, ganyan-ganyan. Yun din ang gagawin natin. Narinig ko lang kay Pastor Wayne Siciliano rin. Nag-visitation siya. Pag uwi niya, yung jeep niya, puno ng mga prutas, bigas. Yun yung narinig ko sa mga old preachers dati. Eh. Patay na pala si Pastor Wen, no? So, so, so. so, <laughs> <laughs> <So>, uh. <laughs> di ako ko na naging driver din ng Pastor Wen noon. Eh. So, umbi busy sa kanang busy. Pray, soul winning, soul winning. pa, uwi na ako. Wala pa rin. Wala pa rin nagbibigyan ng prutas. <laughs> Pagdating sa bahay, ano sana? na? Sige lang. Bukas, baka bukas, baka bukas. Mag-pray tayo, mag-pray tayo. Nag-pray ako, pray. Hinabaan ako yung prayer ko, naghihintay ako ng katok eh. Bira, wala. Bira, totoo ba yung sinabi ni George Muller yung book report ko pa dati yun eh? May kumatok nga. Sabi ko, Lord, thank you. Ito na. oh, sabi ko siya ha. Ganyan, pagka yung puso natin para sa gawain ng Panginoon. Hindi tayo pabayaan. Buksan mo, buksan mo. Yun na yan. Member siguro yan, pagbukas. Ba yung mayari nung bahay? Pastor, kailan mo kayo ng arkilan nyo? <laughs> hindi ko. Bukas. Hindi ko kami nagbabayad ng gabi. Malas o malas. Bukas na lang o bukas. Malas o sabi <laughs> Pero, but what sabi ko, sabi ko sarili ko, ba't nandito nga ako, no? Ba't? Parang gusto ko na puntahan yung mga kapatid ko, yung mga kapatid ko. Medyo they made it in life uh, financially at mga career people. Pero hindi, ayoko. Kahit, nabuhay nga ako nung pusir ako eh. Ang tagal-tagal ko nagtulak, nagtanim, nagtinda ng brownies. At pambiran laki ng income ko dati sa brownies pa lang. Kung gusto niyo yung recipe, mamaya, mamaya. Lalo yung taga Baguio. Doon ako kumukuha ng supply dati sa Baguio eh. Pero sabi ko, Lord, ito nasa gawain. What I decided in my life, kahit anong mangyari, I will build. I will build. And build. And build. Hanggang natuturin na ako mag-carpenter. Dati hindi ako maroon, makaintindi. Inoobserva ko yung carpentero. Bakit ba may tali pang, ano ba, ba't lalagyan pa? Pati hindi mo nalang tingnan, yung kabilang bahay, natuwid, at doon ka tumingin tingin ng ano, eh ganun din naman yata yun. Hindi, iba yan, pastor. Kaya lang lalagay. Sabi ko, sundi ko nga. Kung wala siya, kung wala siya ako nga. Bago mo eh, ay wala akong plum line. Kumuha ako na ano, yung puno ng yung bunga ng ano, papaya. Eto, mukhang plum line din to, ah. Tinali, tinali ko. Pag ano, yung toro yung dulo ng papaya, doon ko binabaya. So pag tayo ng alubak, tabi niya. ah. tabi tabingi tayo. Dumating yung carpenter, basta tabingi itong ginawa mo. Eh. Sinubukan ko lang eh. Ano, saan yung ano nyo? Eto, papaya to basta. Pastor, alam mo bakit tabing eh? Kasi yung dulo ng papaya, naka, ano, nakaganyan. <laughs> Dito mo nilagay. Eh, mali nga. Ah, ganun ba? Kaya yung pala may, ano yung dulo niyan? Plum line. Tapos, tataka, ba't may hose yan dala? Ba't nagdadala ka pa ng hose? May tubig. Eh, eh di, pastor, libel yan eh. Water will always seek its own level. Yan. Pagkain na naman yan, hindi madadala sa ano yan. Tingnan mo nga sa malayo. Ang ginawa ko, yung asawa ko, naging halong ano toy diba toy sabi ko sa'yo medyo tabigid <laughs> sa pastor hindi kailangan may level ka talaga kahit anong gawin mo dapat meron yan yes, eh ngayon maluloko pa ba ako ng mga karpintero maano hindi na na master na ano ko na rin yun hindi naman na master alam ko na yung mga level marunong na ako mag, -mag finishing marunong na ako ngayon mag flooring so what I'm saying is in the ministry it's not just answering the call It's being decided to work and to build and to build and to study and to train people. Isa pa na diskubrehan ko. Yung nakabuild na ng work, may mga tao ka na naturuan mo na there will be come a time that you'll be challenged about your convictions. At titingnan ka ng members mo kung anong tayo mo. Kung bibigay ka ba. Kaya ang sinabi dito sa verse 30, God is not only looking for a man Uh, uh, sabi dito, he's looking for a man uh, that should make up the hedge, yung magtatrabaho and stand in the gap before me in the land at tatayo sa kanyang convictions. Nehemiah built the walls because he was burdened, he worked and he stood in his convictions. Pastor Abante built a work because one day yung sinasabi niya Dumapa siya. Lord, gamitin, gamitin mo ako in the, in the best way and pinakaano na magagamit mo sa akin. Pero bigla ba ang pinagpala ng Diyos? Matatanda natin yung kwento na, yung sinasabi niya, testimony niya, how he did the work. How he trained these young men. Sabi nga ni uh, Mrs. Sabante, there were even times na parang wala kami privacy kasi yung kwarto namin, higaan ng mga bata, nandito ko. sila yung sila Jody, sila yung mga men niya, Nandiyan lang sa sahig din. Nagmi-meeting -me pa rin si pastor. Nandito yung ganyan. Parang ano, parang yun lang kasi yung room nila eh. And he worked and built and built and dumating ang time na chinal na challenge sa kanyang convictions. Inaano siya. And yung mga young men niya, tinitingnan siya how he will decide, how he will stand. And he stood and fought and fought and built and filled the gap. Pinagpala siya ng Panginoon. Iniisip ko, Lord, medyo 50 plus na rin ako. And ngayon pa lang talaga ako na parang na ano ba na talagang mag-study pa, mag-aral, mag-observe kay pastor at gawin to, gawin to, gawin to, gawin to. At kumisa iniisip ko na bukang ano, tanda na ako. Pero wala, hindi. When you have this sense of urgency, may adrenaline na mo, na minsan niisip mo parang hindi mo na kaya, pero kung umpisan mo lang ng umpisan, mag-oobserba mo, nagka-create ka ng momentum. At parang nagiging... So, sabi ko kung kulang mga men, I decided, umpisan natin to, turuan natin yung juniors, yung mga high schoolers, gawin natin to. Tapos, naisip ko, wala nga kailangan, educated kailangan yung mga tao sa church. So we decided, ano ba ang maganda gawin? Bigyan natin sila ng scholarship. Saan tayo nang ng pera? Pinag-pray namin. Tinawagan ako ng mayor. Eleksyon eh. Pero for the first time, tumawag ang sa akin, Pastor, pwede ba ako tayo mag-usap? Uh, o oh, sige, mayor, bakit hindi? Nagpunta ako doon sa mayor's office. Pagpunta ko, ah, Pastor, ah, gusto namin sa akong tumulong sa church nyo? Bob, biglang nagka-concern si mayor. Sabi ko, mayor, sa totoo lang, kasi mga pastors, nakapunta na dito halos lahat ng mga pastor. May hinihingi daw, mga plywood, mga hollow blocks, mga kung anong pinag-iingi. Yung iba, bibigyan to kung pwede siyang bigyan ng trabaho sa sunod na... Sabi ko, Mayor, uh, hindi ho kami, I, I believe, gagawin po namin yung gawain namin sa mga tao namin sa church. Eh, yung nga na ko sa iyo, Pastor, eh, na, nadadaan ng kita, meron yata kayong binibuild ngayon na building. O, oh, Mayor, nakabili kami ng property dyan, ganyan, ganyan. Eh, ano bang may tutulong ko? Hindi, Mayor, may masasabi lang ako about yung the way you, yung governance mo. Naobserba ako, ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Pastor, paano mo nalaman yan? Eh, nag-ano rin ako eh, nag-observe ako, nagbabasa ako dun sa ano, nagtatanong-tanong ako, nangyayari dito sa city. Eh, sabi, eh, anong masasabi mo sa akin, Mayor, uh, Pastor, eh, medyo tingin ko mali yung mahihirin ginawa niyong ganito. Mali, mali. Pero ang kagandahan lang, naglakas ka ng loob na taasan yung taxes at ilagay mo sa standard na ano talaga, very unpopular yun, pero it is good for the city. Doon ko medyo nakita okay yung pag uh, decide mo ng mayor. Sabi ko, sabi ni mayor, pastor, thank you. Iba kang pastor. Yung ibang pastor nga dito, ano lang, hindi naman sa pag ano, pero nakaka-relate ka sa akin kung ano nangyayari dito sa city. Sabi niya sa akin yon, Pastor, gusto ko talagang tumulong sa iyo. Pagbigyan mo naman ako. Pastor, wag na. Ah, sabi ko, Mayor, wag na. Eh, meron ho kaming scholarship dito, Pastor. Kahit sa scholarship man lang, mga... Sa, pwede bang makatulong kami sa church niyo? Baka may members ka gusto mong college. Sabi ko, Mayor, walo. Walo ang pwede. <laughs> may walo. May walo, may walo, Mayor. May walo. Sabi ko, ay, yung pala eh. O oh, sige, ibigay mo lang sa akin yung mga pangalan. Ano nga Eh, dun sa, sa binili niyong property, pas, pastor mo kung natutuwa at nakaano kayo ng simbahan, nagtatayo kayo ah. Gusto kong tumulong. wag na, mayor. Mayor, para yan sa church members namin. Sabi, eh, nakita ko yung lupa, pastor na nabili nyo, medyo mababa sa karsada, kahit pang feeling material na lang. Kahit ilang truck lang dyan, eh, eh oy, nagpopopumili kayo, bakit? Oh, hindi. Wala naman 'yung connection. Oh, wala to, walang ano to. Oh, oh. mga ilang truck gusto niyo ho? Oh. Eh, mayor. kung nagpupumilit ka. kahit 50 lang ho, oh. 50 truck. Ang dami naman noon, Pastor. Ang dami. Sabi e ganito 'yung Pastor. Tagdadalawang truck every other week, tagdadalawang truck para hindi mahalata kasi alam mo, Pastor, ano election, ano eh. Ah, oh, o oh, sige, oh talagang ano, salamat oh. Pero yung scholarship po, ah, liwanagin natin yan. <laughs> o oh, sige, sige. So, tonto ay mga ano, yung mga walang ano. Sabi ko, mag-aaral kayo. Pati yung, yung sa helper ano. Ikaw, helper ka nung. Mag-aaral ka. Yung mga nag nagwo-work sa church, mag-aaral kayo. Pero ganyan yung gagawin natin. Mag-aaral kayo sa isang school lang. Kasi magtatayo tayo ng campus ministry. So, nakapag-umpisa nga kami ng campus ministry. May na may nag -faithful. Yung isang nag-faithful, nadala niya pa yung pamilya niya. Yung tatay niya pa, campaign manager pa ng mayor. Sabi ah, ko, mukhang mas lalapit tayo nito kay mayor. Ah. Mukhang hindi lang pantambak. Ah. <laughs> Tumulong din kami. Ngayon, sa awa ng Panginoon, natalo si mayor. <laughs> natalo. Natawa. Tanggal scholarship. Natanggal yung scholarship. So, sabi ko, at least naka one year kayo sa college. Ayos na yan. Sabi ko. Pero, ganyan tayo. Kausapin ko college si Mayor. Kinausap ko. Ang ginawa ni Mayor, binigyan pa kami ng, sige pastor, pwede pa one sem, pwede pa sa June pa naman matatagal yung ano ko eh. So, pwede pa sa ma-enroll sa so, May. babayaran ko yung one, ano, yung one sem. Sabi ko, tuloy, tuloy yung ligaya, tuloy yung ligaya. <laughs> May one semester pa kayo. So ang ginawa namin sa church, hindi. Gusto kong ano eh, gusto kong makarelate sa community. Gusto kong maging relevant. Gusto ko rin, ang gawin natin ganito, gumawa kami ng scholarship ministry sa church. Sabi ko, state college naman to eh. Mura lang naman ng tuition eh. Tapos, pati yung allowances, bigyan na lang natin sila. Kahit tag 50 pesos lang, bawat isa. Kayo nang bahala magdagdag. Pastor, paano yung mga uniform? Mga o, oh, i-divide natin. O, ikaw, Brad. Graduate na naman lahat, anak mo. pag mo to, ikaw in charge nito. Ah. O, kayo, mga young people. Isang grupo kayo. Ah. Mga sa private school kayo nag-aaral. Asenso kayo. Ah. Part ng allowances nyo, ipunin nyo para sa ganito. Ganyan, ganyan. Lo and behold, ang second semester nila, Nakarista na kami ng pera pang enroll nila. Meron silang weekly allowance. Pero ang pinaka-blessing ko is, ang ating ministry intentional. Hindi kayo pinapunta doon para lang mag-aral. Nandun kayo kasi ya, itutuloy natin yung campus ministry natin. Meron kami isang teacher sa private school. Sabi ko parang palagi ka nagre-reklamo sa ano mo. Lumipat ka doon sa state college kung nasan yung mga young people natin. Magmasteral ka doon, doon ka mag-aral. Bakit? Magtatayo tayo ng Bible Club, kailangan na may advisor. So lumipat nga siya. Natanggap. So siya ngayon ang parang advisor nila and they're organizing na maging recognized na Bible club. And what I'm saying is, sa totoo lang, hindi nagkukulang ng mga tao na mag-fulfill ng gap. Ang problema lang, hindi lang tayo nag-iisip. Paano natin ma-fulfill yung gap na kulang ang gagawa sa gawain ng Panginoon? So, uh, lastly, It is not only the lack of concern, the thinking that we lack men and people who will do the work, but lastly, the lack of fear. Alam mo bakit hindi para nagiging urgent sa atin? Wala kasi tayong fear eh. Hindi bang isang bagay naging urgent kasi may fear ka? Bakit tatawag ka ng ambulansya o ano? Kasi may mamamatay na eh. Bakit kailangan ayusin na yung mga bubong? Kasi tagulan eh. Bakit kailangan mag humiram na tayo ng pera o mag ng pera? Kasi enrollment na naman eh. When there's a sense of urgency, parang nagkaka-fear ka kung ano mangyari. So, gagawa ka. Bakit kailangan mag-set aside na tayo ng pera niya? Kasi mga na si Mises eh. Hindi ba? Eh, si Macy's mukhang ano ito, palaging ano eh, ano ba tawag dyan? si uh, Sarian to, so kailangan natin at least ganito, ganyan, ganyan. So nagtitipid ka, nagaano ka, ba't mo ginagawa yon? Mas nagiging focus ka. Because there's a fear na naka-create ng urgency sa sa'yo. Tanong, dun ba sa lugar natin, meron ba tayong fear? May fini-fear ba tayo na naka-create ng urgency sa atin? Alam mo, nung sinabi dito sa verse uh, 31 sa, sa, sa katapusan, tsaka sa, sa, verse 30 at sa 31, ang sabi dito, uh, nagkakagap, And pagka hindi to na, na fill in tong gap na to, sabi niya sa verse 31, Therefore have I poured out mine indignation upon them. I've, may judgment na dadating. Akala ba natin nakakatawa na dumadami yung bading dun sa lugar natin? Pag dumami yan, yung judgment dyan sa lugar nyo, pati ikaw masasama, habi mo lang, akala mo ha? Di ba? Pinakausap ko nga si Pastor yung taga ano, uh, Takloban. Brad, no? Grabe nga yung tragedy at yung calamity na nangyari sa si Yolanda. Pero at the same time, sa kabilang side yung sa Ormoc, natatandaan ko, grabe rin yung nangyaring tragedy dyan eh. Pero isang lugar lang, very religious na lugar, Leyte. Or hindi bang Ormoc, Leyte rin yun? Leyte ba Ormoc? O Or, Leyte yun. Pero yung Tacloban, Leyte rin, di ba? Talagang very ano. Sa totoo lang, may lugar sa Leyte, yung pagbabarko ka. Uh, four o'clock dumadating doon, yung parang unang stopover nila bago pupunta doon sa isang ano place. May makikita ka doon, ang laki-laki yung umiilaw na parang, ano ba, ito higante, palapit ka ng palapit. Yung pala si ano? Yung si Mary. Ang laki ng ribulto ni Mary doon, no, na may ilaw. Saan ba lugar yon Sa part ng Leyte. Very ano, sabi ko, Brad. Siguro may mga nangyayari dito na ba't inalaw ng Panginoon? Hindi naman natin sinasabi na ano, but what I'm saying is, We should fear the judgment of God. Sa totoo lang, hindi mo alam kung kailan dadating. E eh, sino bang salt na nagpe-preserve dyan? Hindi ba ikaw? So, we should fear and be concerned about God's judgment. Sabi nga sa John 4.35, uh, the harvest is already white. Kailangan natin ng tao magpunta doon. But minimension niya pa yung harvest na white na. Nakapagtrabaho ako dati sa Maisan, sa Bukidnon. And Pagka yung mais pala, iha-harvest na, kailangan dalian mo. Kasi pag tumagal pala, yung mais gumaganyan. Yung ang tawag nila doon sa Cebuano, basig manurok, yuyoko. Siyempre, mabigat eh. At patay na yung ano eh, yung parang pinaka ano niya. Pagka pinabayaan mo pala yon, kaya tin sinasabi nila magtuturok, yung turok yung, yung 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 dulo ng mais pag dumikit sa lupa, Patay ang harvest. Alam mo ang mangyayari? Yung moisture kasi ng lupa, maano ng mais Parang inaabsorb. Ang mangyayari ngayon sa maes, na profitable pa sana kung na-harvest mo, mababasa. Mag Magkakamoisture siya Mababasa ngayon. Pag nabasa ngayon yun, wala, ma ma maano siya. Yung lalambot, may lumalabas na parang tutubong mais ulit, hindi mo na magagamit. Kaya pagka once nga sinabi ng dapat na i-harvest, meron lang span of time na kailangan gawin na. Kasi pagka hindi mo ginawa, masasayang yung harvest. Yung iba nga, katulad sa tubo, yung cane sugar cane, pagka dapat i-harvest yan, harvest mo na. Ang problema ko kuminsan, manpower. Alam mo ang ginagawa ng mga sendero, susunugin na lang. Susunugin. Para matanggal lahat ng mga hindi kailangan, mga sanga-sanga-sanga. may iwan na lang ngayon doon, yung sugar cane. Medyo lessen na lang yung purity ng sugar sa loob. Kasi medyo nag-dry. Pero madali na lang harvestin. Kasi wala nang mga damo-damo, ano. Sinusunog na lang. Kaya akala mo, ba't sinunog? Sayang man. Hindi sayang yun. Para na lang madali. Kahit kumita na lang ng konti. Makabawi-bawi lang. Bakit nila ginagawa yon? May fear. Baka masayang ang harvest every time you read the Word of God, I read newspapers, intindi mo yung anong nangyayari sa town nyo o sa city nyo. Makialam ka kung anong nangyayari sa sanggunian. Bakit ba nagtatayo ngayon ng gobyerno ng ganito? Ano bang mga ano dyan? And you'll discover things. Ngayong time mo pala talaga sa gawain. Napakaikse at ang daming dapat gawin to reach people with the gospel. So, kaya sabi ni, ni John, I'll close with this uh, sa sa 2 Thessalonians, 2 Thessalonians chapter 2. And we'll close with these verses. 2 Thessalonians chapter 2. Minimension dito yung yung Antichrist. Kuminsan, uh, mostly mak makarinig tayo ng preaching about the second coming of Christ. And we're thinking about comfort, excitement, masaya. But if you read the Word of God and basahin mo, intindi mo mabuti kung ano talaga mangyayari sa second coming of Christ, ang ang maiisip mo is, paano lang yung mga relatives mo, Paano yung mga hindi ko nagawa pag naiwanan sila dito, ganito mangyayari. Ano ba gagawin ng Antichrist? Sabi sa verse 9, uh, even him, whose coming is after the working of Satan with all, uh, with all power and signs and lying wonders. Verse 10, and with all deceivableness. Imagine mo yung pagdating pala ng Antichrist, all in na. All in. No, talagang attack na, bahala na. And within, alam niya, may eksilang yung time eh. Pero sabi sa verse 15, So habang hindi pa nangyayari yon, verse 15, Therefore, brethren, Stand fast and hold the traditions which ye have been taught, whether by word or our epistle. Now our Lord Jesus Christ Himself, God even our Father, which hath loved us and hath given us everlasting consolation and good hope through grace. Verse 17. Comfort your hearts, establish you in every good work and word. Sabi niya, therefore, may gawain pa kayo, may time pa, wala pang Anticristo, You need the Word of God and you need to work. And by the grace of God, sabi niya, you can be established. And this, yun ang magdadala ng comfort sa you You want to be comfortable in the ministry? Hindi nyo nakahiga, pahinga. Iba yung comfort ng ministry. Ang comfort in the ministry, sa pagtrabaho mo, sa pagwork mo, kuminsan na misunderstood ka. Kuminsan, iba yung pagtingin niyo sa fellowship mo, pero gawa ka na ng gawa dyan. Build ng build ng buhay. Kuminsan, may mga young people ka na tingin mo, akala mo, uh, mahirap sila ganyan, and you started building them and changing their lives, teaching them the Word of God, making them useful in the ministry, and nakik nakikita mo sila umaasenso, umaasenso, and nagkaka-family, at binibless ng Panginoon at very faithful sa giving, nagiging faithful sa activities, and they're winning people to Christ and building another generation na looking back, makikita mo nagiging iba, nagiging iba, and yung, yung nakikita mo families na nagiging blessing sa gawain ng Panginoon because you spend time to teach them the Word of God, you work, uh, you prayed, you visited them, you encouraged them, you spent time with them, at nakikita mo yung mga bunga sa mga buhay nila. It brings you what? Comfort. Yun ang comfort natin. Ang comfort natin, at na ch challenge tayo, nangyari nga ito sa kanila noon, yung ganito pang situation, ngayon pa, mas dodobling ko pang gagawin ko. Because it brings comfort to my life. Sana ganun din yung tingin nyo. And ganun si Pastor BMA, tingnan mo, ang, nakikita nyo yung comfort niya na aircon, gaganda ng sakyan. Hindi actually yun ang comfort niya eh. Knowing Pastor Abante, attending meetings, talking to him, hindi siya nauubusan ng gagawin. Palaging may gagawin, palaging kulang, palaging kulang. Para sa kanya, yun ang comfort niya eh. Kaya ang closing, sum, sinubukan ko talagang sumama ng sumama sa kanya one time. Tapos ng conference dito, hindi ako mawag. One week. Sama ako na sama sa kahit saan sa magpunta interview sa media pagkatapos so solvingin niya yung ano magso siya punta dito tapos may pupunta naman mga yung pupuntahan doon tapos bilang tatawag Robert wag mo pauwiin yung mga membro pupunta pa ako diyan pastor gabi na po to 9 o'clock na to sige hintayin nila ako magmi-meeting pagkatapos ng meeting siya, ah, sabi ko makaka oh, kakatulog na ako pagkatapos ng meeting sa church oh yung mga staff meeting tayo meeting meeting na naman meeting meeting Pabukas, umaga, ganito, pag bukas umaga ganto kaya pag-uwi ko Umuwi ako Sunday pagdating ko sa church namin, meeting tayo, <laughs> meeting. Nag-preach ako ng umaga. Sabi ko, kaya, paano ba nangyari sa'yo? Kaya pa to, kaya. Pagkagabi, nag-preach ako. First point pa lang ako, hinimatay ako sa pulpito. Hinimatay ako, parang iba na yung tingin ko. Ah. Hinimatay ako. Alam mo, nagising ako. Nagising ako, Monday evening, Dinala pala nila ako sa ospital. Sabi ng doktor, pauwi nyo lang, pahinga lang uyan, kulang lang sa tulog. Sabi ko, hindi na ulit ako. Hindi na ako sasabay kay pastor. Iba pala yung comfort ni pastor. Sabi ko, hindi ko na uulitin. Nag-surrender nga ako mag-staff dito dati eh. Di ba? Talagang ilang beso, nag-forward ako, sige, nausap ko sa pastor, sige sila, Pastor Jojo to nasabihin na ko, Brad, wag Brad. Magsisisik. <laughs> Magandang kaibigan si Pastor. Wag lang gawing boss, kawawa ka. Hindi <laughs> ah, hindi ko Brad. Maganda yung doon na lang tayo sa work natin doon. <laughs> Pero papasalamat ako na I've learned so much dito sa MBB kung ano ang tinatawag na comfort sa buhay. Trabaho. Amen. God bless you and let's feel the gap.